Okay, Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. Good afternoon everyone. Sana po yaong kamo sa maray na kamugtakan. Medyo nagmamadali ako kasi sabi ko mag-aalauna na. Anyway, ngunya na hapon, ngunya na aldaw, dyan kaya sa UST Legazpi. Ang sa indong lingkod ay yaon na ngunyan sa university, bako na sa hospital. Ay director po kasi ako ng campus ministry at the same time chaplain ng UST Legazpi. Hindi lang hospital, kundi sa university na po. Kaya nga, kasubag-o, 2 days po iniho, may mga accreditors na nag-arabot. Hali sa manlain-lain na eskwelahan, Ateneo, iba mga doktorado, parang obserbahan ang UST Legazpi. Siyempre, bilang direktor, ako man ay inapot kasi kang mga accreditor. Kaya medyo busy kami ngayon aldaw kasi may accreditation. Ito giraray si Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. Sumasaludo sa Indogabos. At ako'y nagpapasalamat na from time to time may mga nahihiling ako. May nakakaulay ako. May nakakainkwentro ako. Na nagdadawag pala sinda sa satuyang programa. Thank you very much po. Okay, salamat po sa patuloy nindong pag-antabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch. Ano? Kasi si Din Vega nga, sabi, Father, thank you sa programa nindo. Thank you, Ma'am Din. Thank you. At si Din Recaport din. Ay, dating mga Din ang kaitong Aquinas University pa. And of course, nandiyan si Dean Lindio. Kang Business Administration ng panon Aquinas University pa yan. Kasi ito mga birthday celebrants kang September ay nagtiripon-tipon. Although ako kuman birthday ko yan sa September, sa January pa ang birthday ko, ay nagirilingan kami kasusurong aldaw. Kaya sabi sa kuya, Father, nagdadangog tabi kami sa imong magayo na programa. Thank you very much. Sheshe. Okay, thank you very much. Diyos mabalos po sa pag-antabay nindo. At the same time, mga tugang, sa indong mga nagdadangog sa transistor baga. Diyos mabalos. Permi niya si Manay Sali, yung taga Pilar Sorsogon, permi yan. Saka si itong taga Rapo-Rapo, si yung katikista, bigla ko nalingawan. Pero natatanggap ko ang text niya kamugabos na mga nag-aantabay, miski mga tugang kumpadi. Sabi nga ni Father Lau, si Father Lau baga parish priest dyan sa Padre Pio. Sabi niya sa kuya, Padre, nagdadagog ako sa imo. Pagkatapos habang nagmamaneho daw siya. Ganun din pala si doktor, ang mga doktor. Siyempre si Dr. Neptuno, siyempre nagdadawag yung permi sa kuya man, At the same time si Dr. Jenshan, okay? Yan. Mga doktor, mga padi. Kamugabos, thank you very much po sa pag-antabay nindo. Anyway, kung igwa katabi ka mong Facebook, magdumantabi ka mo sa DCGB News Online. Kasi bago nahirapan ako, may problema ba ang Di ko alam, may problema ba ang smart? Nals, may problema ba ang start? Kasi hindi ako makatawag kanina At hindi ko magamit. So ginamit ko yung ibang network, yung Globe. Tapos meron pa akong dito, ginamit ko rin. Medyo nakapasok ako. Pero yung smart, may problema ba? Kasi yung isang cellphone ko kasi mga tugay, 2 cellphone smart Globe dito. 3 pala. Yan. Gabos sa network, yaw na sa kuya pala na. Yan. So, happy ko di ako nakatawag, hindi ko magamit. Yun. At may wifi duman sa kumbento. Nag-wifi na lang ako. Yan, okay. Pwede mo ka magduman sa indong mga Facebook
At anapon tabi ni Doso, DCGB News Online, okay? At syempre, duman sa DCGB News Online, yung ano yan, nakamonitor din tayo ngunyan, ano? So, like tabi ni dito, tapos i-share. Yan, okay? Yan. Tapos na kita duman sa parang ma-share ta ang satuyang programa. Ano? Magayon bagayan ta, nag-sharing kita. Because sabi nga, caring is sharing. If you care, then share. Alam mo kasi bagong aga, pagkatapos ka itong pag-interview sa kuya ng accreditor. By the way, ang PASCO accreditation, sa mga eskwelahan po yan parang we subject ourselves, especially in junior high school, junior high school dyan sa UST, bakong dating Aquinas University, po may ano yung PASCO accreditation. Ngayon, sa junior high school, bakong araw kitong panahon, hiwalay kasi ang science-oriented sa yung general curriculum. Ano kung mga nagdadawag kamo, kung graduate kamo sa Aquinas University High School kay itong panahon, na kung saan ang sa indong lingkod naging school director ako, kaming dalawa ni Dr. Ampi Binamera, Dado Binamera na pala. Pagkatapos at the same time si Ying Bobadilla. May the rest in peace. Pareho na sila, wala pala. Nagkahilang kasi, kaya may the rest in peace. Okay? So, nung panahon na yan, yun. At si Tin Arienda nga Tin ba? Christine, Of course, nandiyan din yung si Kristen Tacorda. Yan mga di ko pa narilingawan mga pangalan ka ito, Saka ito bagang kadakol ng mga estudyante dyan, So anyway, yan nagdadaragog sindaman ngunyan, So, yung mga accreditations na yan, magayon po iyan. Bakit ka nagpapa-accredited? Ang ibig sabihin, once you subject yourself for accreditation, you submit yourself for investigation. Kasi hanapan ka ng mga ebidensya. Halimbawa, ano ba ang ginagawa? Ako kasi sa campus ministry. Anong ginagawa nindo, Father, sa campus ministry? May mga activity kayo tulad ng retreat, mga misa. O ano naman ang masasabi kang mga estudyante tungkol sa mga religious activities nindo? Yan. So may survey yan. Importante yan Kaya di ba sa broadcast importante man ka mo magpa-feedback. Kaya baga, pwede ka mo mag-feedback mga tugang through comments or through mag-share naman ka mo. Mag-text ka mo sa kuya o mag-text ka mo sa DCGB. Importante yan kasi bago sa naman kaming broadcast na nagpaparadaldal, kundi gusto mi man madangog ang sa indong mga gusto. Yan. And importante mo may feedbacking baga. Importante yan because it is a learning process. Kaya life is a learning process. That's how we grow in life. Importante mga tugang yan. Kaya nga, hindi naman ibig sabihin na ang accreditation, accreditors will judge you. Not actually, they will actually help you improve your quality of education. They are not there to judge. They are there to, in a way, coach, to guide. But of course, they have to ask questions. For example, ano bang ginagawa ninyo? So yun. At the same time, yung feedback. Importante yung feedback Halimbawa, yung survey form ng mga estudyante. Yung mga, halimbawa, nagkakaroon ka ng, alam mo, maganda yung pinag-usapan din namin kanina ni Jan Palangka, Yung sinasabi natin na, alam mo, maganda yun Instead of the BEC, yung ginagawa na monthly BEC, maganda yung faith sharing. At the same time, yung witnessing. Alam mo, importante yun faith sharing. You share your faith to others. That's how we grow in faith. And that's how we strengthen each other's faith. At the same time, maganda sinasabi niya, spiritual growth activities. Alam mo kasi minsan sa tuya baga, yung mga pag-aada ng religion, theology, o minsan nga yung mga religious activities natin, ay para bang
ay for the sake of the requirement. Hindi naman dapat simply because kasi requirement yun requirement yun. No. Masyado tayong legalistic naman yan. Dapat hindi. It's actually a way of enhancing your spiritual growth. So because importante yun, study, di ba? Pag-aralan natin ang tungkol sa Diyos at ang relasyon natin sa Diyos. Yan importante. At paano tayo mabuhay na maka-Diyos? Yan problema sa atin. Minsan ang tingin natin pagsisimba, ay naku, requirement. No, wag mong titingnan na sa requirement. But tingnan mo ito into deepen and enhance your relationship. A spiritual relationship. Ay, masabi ko nga kanina, alam mo, nung ako'y chaplain pa sa UST Legazpi Hospital, meron akong ginawang retreat. Ang sabi ko nga sa kanila, ang team noon, Faith at Work. Na yung pananampalataya natin, dali natin sa trabaho. Huwag mong titingnan na masyado tayong, we try to dichotomize. We try to, departmentalize. At we forgot to, combine or to, ang tawag yan, we try to analyze, but we have forgotten actually. We have forgotten, nakakalingaw tayo. Meron, aside from the analyze, yung word na to combine, yun, mahilig tayo mag-separate, but ang hirap na natin i-integrate. Yan, the word is integrate. So, dapat integral po ang approach natin dyan. Kaya ang problema, we try to separate yung ating buhay Kristiyano sa pag-aaral Kristiyano. Dapat isa lang yan. Integration. Kaya maganda yun integrate kasi ang buhay natin dapat integrated. Hindi disintegrated or departmentalized. Although because we have only one body. Although one body but different parts. Yan ang importante natin. I remember, I forgot the exact word. When we try to analyze, we become paralyzed. Nakakalimutan natin yun Ano ba yung word na hindi yung tinatawag natin na, of course, integral po yon, hindi departmental, integral. Yung ibig sabihin, pagsarunta, there's a word in science, I forgot the word science niya, no? Kasi sinasabi sa analyze, but we have forgotten to, what is the word? To combine, okay? Sa science yun forgot, way back in, matagal na kasi yun Medyo kinakalawang na ang aking isip. So I need you. You can text me sa 0925-811-3851, okay? Or sa 0966-533-8475 or dito po sa aking sa DCGB News Online. Okay? Mag-message po kamo sa kuya. Yaon dyan, So, apod kay gusto kong batiin nga pala si Edwin Magalona, sabi niya, good afternoon, Father, watching from Manila. And kagabi po, Father, wala po signal smart. Ganun ba? Thank you very much, Edwin, for that feedback. Yan ang maganda. Nagpi-feedback po kamo. Even your signal ng DCGB, Kasi minsan, lalo pag niyan ako sa may kanto baga kang Caltex, sa may harap kang yung dating Albay Hotel, nga yung bagong niyan? Epoxy ba yun? Epoxy Hotel? Proxy Hotel. Sorry Akala ko Epoxy. Sorry for my mistake. Proxy Hotel. Okay, ng Oriental Hotel. Kasi yan, meron po dyan. Pag ako'y dumadaan dyan, at nakatune na kasi ako sa DCGB, pag abot ko dyan, nawawara ang DCGB. That's one signal kasi importante po ang aming ang sa indong feedbacks, okay? Because we will improve through feedbacking, okay? Importante po yan. Anyway, babalik gira si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdom. Ang oras tabi mo niyan, 18 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Premex Forte Capsule.
Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa Adrian Salceda. Padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi. Mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda. Pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi. Kay Mayor nonoy kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. A tidy home is essential for various health benefits. Metro Supermarket is showcasing its home care products in our Tidy Living promo from September 2 to October 1. Get up to 30% off on great selection of home care products, plus free deliveries with purchase. Exclusive treat to all MRC members. Get a free gift certificate with purchase. This promo is available from Thursday to Sunday only. See Poster Mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 201093 series of 2024. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kantes, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Okay mga tugang, balik po kita garare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At naku ako na combination pala, na kasi mahilig tayo mag-analyze. When I say analyze, we try to separate, o departmentalize, we departmentalize. Nakuha ko na the right term, with the help of Google. Google. Anyway, mga tugang, the word is synthesis. Karen, synthesis, Karen. We have to synthesize. Ano ibig sabihin? Pag sinisynthesize mo yan, pinagsasama-sama mo yan. Kaya mahilig tayo mag-over-analyze and analyze to the point na pag analyze ka ng analyze, di ka na marunong mag-synthesize, mapaparalyze ka. Yan.
Kaya mag-ingat tayo dyan sa mga kuha na yan. Kasi, well, too much paralysis, too much analysis will lead you to paralysis. Ang importante, try to synthesize. Importante yan. Although we need also to synthesize. Kasi, in a way, para mahiling mo talaga. Sinasabi nga, yung forest and tree. Yan. So, may mga tao, they only like to see the forest, but they do not want to see the tree. Ang iba naman, they only like to see the tree, but they have forgotten to see the forest. Yan. Yung importante mga tugang na ibalikan tagiraray. Gusto ko palang batiin, si Lorna Plaza. Good afternoon, Father. Nakaantabay po kami sa imo. Thank you very much for your feedback. Alam mo, importante yung mga feedbacking na yan, And of course, siyempre si Gerald Aranya. Hindi talaga magpapahuli yan. Sabi na, okay, good PM, Father Butch. God bless all over the world, okay? Sa anak yan naman si Gerald, naglalakwat siya na naman si Gerald. Thank you very much, Gerald, for the feedback. Importante yan talaga. Feedbacking. Kasi that's where we grow. Kasi nga itong sabi ko sa inyong mga tugang, kasubak ko, kaya medyo, actually, medyo busy ako. Kasi nga ang UST Legazpi ay may mga accreditors. Ang mga accreditors po iyan ay mga galing sa ibabang eskwelahan ng PAASCO. Ano ba yung PAASCO? Yung PAASCO po mga tugang, ang buot sabihin niyan, Philippine, to be exact, hanapin ko nga digdi mga tunga. PAASCO. Yun, ang ibig sabihin niyan, Philippines. Philippines Accrediting Association of School, Colleges, and Universities. Ito po, sariling pribado. Pribadong accrediting team. Hindi ito galing sa gobyerno. Kaya karamihan duman, may mga taga-Ateneo, may taga Santa Escolastica, iba-ibang eskwela sa Manila at sa iba-ibang eskwela sa may Davao, iba-iba yan. It's a private, voluntary, non-profit, and non-stock corporation which was registered with the Securities and Exchange Commission on November 5, 1957 pa pala yan. And ano ba talaga kung bakit kami ang UST o ang ibang eskwelahan nagpapasubject o nagpapasakop sa PAASCO. Yan. Kasi nga parang ma-evaluate po, matulungan ang eskwelahan pagdating sa quality of education. Kasi parang ang eskwelahan, hindi pwedeng gawin natin money making. Bato-bato sa langit, tamaan, wag magagalit. Minsan parang, gawin na lang natin, pagkapirahan na lang natin kasi pag may eskwelahan tayo, magkukolekta tayo ng mga ganito, miscellaneous, Karen, tuition, ganito. Hindi po pwedeng ganyan. Dapat quality of education. Yun. Kaya isa sa mga doon, instructional materials. Kami, of course, bilang sa campus ministry, student services. So how do we serve the students? Yan. Sa campus ministry po yun. Alam mo, ang purpose ng PAASCO accreditation, sabi kong kasubago, hindi naman talaga iniho parang manghusga, parang i-check kayo. Hindi. Kasama na yan. Pero ang maganda nito, parang ma-evaluate. Kaya nga kailangan mga feedbacks yung mga feedback sa mga estudyante. Halimbawa, yung isang teacher ay hindi pala magaling magturo. Pagdating sa eskwelahan, pagdating sa classroom, grabing teacher na to. Masyado palang masyadong tigre, ulyo na tigre. Paano yung mga estudyante matututo? Natatakot lagi. Yan. Pagkatas feedback ng mga yan. Halimbawa, dahil siya tao magturo. Importante yan. Ang PAASCO mga tugang,
as a accrediting team envisions accreditation to be a continuous development process. Importante yan eh. Yung proseso po ko yan. Kaya nga, may level 1, level 2, level 3 that provides opportunity to engage the entire school community and its stakeholders in careful and thorough evaluation. Anong evaluate doon? Objectives, plans, programs, systems, resources, and results through self-survey as well as from the external. Kaya importante yung self-survey. Ano? Importante yun. Kaya yung self-survey, hindi naman itong self-survey ko kundi ibig sabihin mga tugang, evaluation, ano? Yung feedback, o kamo nagnadangog, kami ay importante din, miski sa DCGB, importante din may mga feedbacks kaming natatanggap. Maging technical. Pwede rin po yun. Halimbawa, sa Indong area, oy Father, ang nadadagog namin dito, maluyahon ang DCGB. Pwede bang palakasan ang DCGB? Technical po yun. Father, ang gusto naming madaog sa DCGB, arog ka ini. Arog ka iyan. Maganda yan. Magpi-feedback tabi ka mo through messages nindo. O sa programa ko. O sa marahin na hapon. Mag-text ka mo sa kuya. Mag-feedback ka mo sa kuya. Father, ano kaya ini ang gibuhon ta sa programa mo pag urulayan ta ang manunungod sa arog ka ini. Siyempre sa kuya, ang marahin na hapon talaga naman programa na nagtataw sa indo ng informasyon, inspirasyon asin bendisyon parang maging marahin sa inyong hapon. Arog baga ka iyan, ha? Ay, magayon iyan. Halimbawa, pag-urulayan ta, Father, manunugod yan pag-urulayan ta ang mga buhay ka mga santo. Arog baga mag-feedback po kamo. Doon kami matututo at doon kami makapag-respond sa pangangailangan. Kasi, alam mo, ako po, naging parish priest ako, at ang aking way of parish management, ako po from the bottom. Hindi yung from the top to the bottom. Kasi ang gusto kong management is arugeni sa mga tao. Matao kong question. For example, nung parish priest ako sa Manawag, nung parish priest ako sa UST katong panahon. Ngayon, nandito ako sa UST as a campus director of campus ministry. Ang hapot ko, ano ang gusto nating gawin sa ganitong sitwasyon? Okay, alam ba, sitwasyon natin. So, based on studies, based on facts, based on evidence, alam ba, arog kayo ni. Problema, arog kayo ni. So, ano ang gawin natin? Yun, hindi ako, okay, ako ang parish priest ko niyan. Kaya mga tugang, gibuhunin do ini. Gibuhunin do ini. May data yan. That's not my way. Tingnan natin, biski si Kristo, paano ba si Kristo nag-manage? Base siya. May base siya. Anong base siya? Mga tao. At nakikiulay si Kristo. Tingnan mo, iba-iba. Pag si Kristo nakikiulay sa mga fisherman, anong gamit ni Kristo? Dagat, isda. Yun, hindi ba? Kasi talagang nandoon. Pag si Kristo nakikiulay sa mga philosopher, he would use analogy. I am the vine, you are the branches. That's analogy. Pag nakikipag-ulay si Kristo sa mga mga farmers, mga farmers baga, ang gagawin ni Kristo, look at the field, tingin mo ang yung grass, kasi ibig sabihin reality based. Yan importante mga tugang. Ang simbahan kasi hindi naman abstract po yan, reality yan. Kaya nga mas magayon, hindi ba sa accreditation arog mangkaan, So importante ang mga feedbacks. Kaya mga tugang, pwede ka mo mag-feedback sa muya, Kaya parang kami ay sabi nga, we can answer your needs, okay? So we can try to help you in your needs, okay? But anyway, babalik gira si Father Boots pagkatapos ka mga pagirumdum. Ang oras tabi ngunyan, 33 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Ang simpleng pampakilig. Nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozeb Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozeb Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozeb Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozeb Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Okay mga tugang, balik po kita karare sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at kasubagon sa kuyang nasabi sa Indo kasi dahil pa ako medyo nakamove on. Kasi yung nga experience ko kanina sa accreditation. Maganda po kasi ang accreditation. Huwag naman itong titingnan natin na panghuhusga sa eskwelahan, kundi these people who are coming will help you improve what you are doing. Actually, ginagawa na natin ito. So, importante po ito. Kaya nga, sabi nga, ang accreditation is a review process. Siyempre, evidence-based talaga yan. Kaya, pagdating sa evidence-based, kaya importante yan, feedbacks. Because based on your feedbacks, kaya mga importante yan mga feedbacking na yan. Kaya sa kasubago, sabi ko sa Indo, you can makapag-feedback man kamo sa mga programa at the same time, makakatabang kamo how to improve. Okay? Sapagkat yung, sabi ko nga kasubago, it is, yung accreditation is a kind of review process. That actually determines if an educational program meets a defined standard of quality. Yan naman importante. Because we are for that standard of quality. Hindi sabi ko nga hindi yung pwedeng sabihin natin na maglalagay ako ng eskwelahan parang kumita ako. Hindi for money making. No, hindi po. Standard quality. Sa halimbawa, itong eskwelahan na to, nagpuproduce ng mga top-notchers. Eskwelahan na to, pag pumasok ka dyan, pag nag-board exam ka, pasado kayo lahat. Yung mga ganon. Halimbawa, eskwelahan na halimbawa, isang ganito, sa board exam, gabos lagpak. Anong mangyayari? Kaya dapat importante yan, may mga accreditation. Sabi nga, to ensure that conformity assessment bodies are subject to oversight by the authoritative body. Importante yan. Kaya importante mga tugang yung accreditation na yan.
At sabi nga, there are two basic types of educational accreditation. One identified as institutional and one referred to as specialized or tinatawag nating programmatic program po yan. Okay? But enough for na, tama na po sa mga accreditation na yan, sa paaskong yan. At tayo ngayon ay pupunta na sa second part. Gusto ko pong ipahayag na ngayon ang mabuting balita. Importante yan. Kanina medyo balita na tungkol sa accreditation. Okay? Ngayon naman, ang magandang balita. Ngayon na Webes, mga tugang, importante siguro na palaging balikan natin ano ba talaga ang gusto ng Diyos. Yung accreditation, of course, sasabihin natin gusto ng Diyos din yan, pero more on anong gusto ng tao. Pero dapat tingnan natin ano ba ang gusto ng Diyos. Yan ang dapat sundin, hindi yung gusto ng tao. Yun naman talaga, miski nga ni kami, ang importante, ano ba talagang gusto ng Diyos? At talaga, makikita naman natin ang gusto talaga ng Diyos na magkaminurutan kita gabus. Yan ba ang gusto ng Diyos? Di kita magparairiwal. Di kita mga negative. Di kita maging kasangkapan ng kasamaan. Tayo ay maging kasangkapan ng karahayan, kabutihan, kagandahan. Yan ang mabuting balita. Okay? Kaya nga pakinggan natin ang mabuting balita sa araw na ito ng Webes, Petsa 19, kang bulan ng Setyembre. Noong panong yun, napakaganda ang ebanghelyo natin ngayon. Maganda po. Ang ebanghelyo natin ngayon ay, bakit hindi gumagana? Bakit hindi gumagana aking dito? Okay, ito. Wala ba? Okay. Mahina. Okay. Galing sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 7, talata 36 hanggang 50. Noong panong iyon, inanyayahan ni Jesus ang isa sa mga Pariseo upang makasalo niya. Pumaraon siya sa bahay. Gaano makita? Sa bahay nito at dumulog sa hapag. Sa bayan namang yaon ay may isang babae na kilalang makasalanan. Nabalitaan niyang kumakain si Jesus sa bahay ng Pariseo. Kaya't nagdala siya ng pabangong nasa sisidlang alabastro at lumapit siya sa likuran ni Jesus sa gawing paanan. Siya'y nanangis at nabasa ng kanyang luha ang mga paa ni Jesus. Pinunasan niya ang mga ito ng kanyang buhok, hinagkan at pinahiran ng pabango. Nilingon niya ang babae at sinabi kay Simon, "Nakikita mo ba ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay at hindi mo man lamang ako pinigyan ng tubig para sa aking mga paa. Ngunit binasa niya ng luha ang aking mga paa at pinunasan ng kanyang buhok. Hindi mo ako hinagkan." Ngunit siya, mula nang pumasok, ay hindi tumigil ng paghalik sa aking mga paa. Hindi mo pinahiran ng langis ang aking ulo, subalit pinahiran niya ng pabango ang aking mga paa. Kaya't sinabi ko sa inyo, ang malaking pagmamahal na ipinamalas niya ang nagpapatunay na ipinatawad na ang marami niyang kasalanan.
Ngunit, ang pinatawad ng kaunti ay kunti lang ang pagmamahal na pinamamahalas. Saka sinabi sa babae, ipinatatawad na ang inyong mga kasalanan. Yan po mga kaibigan, nagtatapos ang mabuting balita sa araw na ito ng Huwebes galing sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 7, talata 36 hanggang 50, na kung saan napakaganda po ang encounter. Yun, an encounter ng babae na sabi ni Simon, isang Pariseo, makasalanan. Ano? Yun, makasalanan. Nawala. Okay. Nawala yung ating, Yan, pasok. Yun, makikita natin mga kaibigan na si Jesus, makikita natin dito, nakikipagtagpo. Kung si Jesus ngayon ay makikipagtagpo sa iyo, ano kaya ang iyong sasabihin? Okay, dyan muna tayo at tayo po muna ay mag-break. Ang oras tabi ngunyan ay, 45 minutes after 1 o'clock. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Iniimbitaran ng Gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated, sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaman para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At bago tayo nagbitaw kanina o nag-break, hinapot ko kamo, sa palagay ninyo, kung sakaling si Jesus ay makipagtagpo sa inyo o sa atin, ano kaya ang iyong gagawin? Ano kayang gagawin mo? Una ba, gagawin mo bang ginawa nitong babaeng ito na nalitluhod, nagmakaawa, at gumawa ng kabutihan? Alam mo, maganda yun ginawa ng babae dito. Yung ginawa ni Simon Pariseo dito yun Actually, sa English kasi, yung gospel na binasa ko kaninang umaga, ito. Nilingon niya ang babae at sinabi kay Simon, yon. Si Simon mga tugang ang doon.
At ito pa, sa simula, si Simon mga tugang, hinusgahan niya itong babae. Itong babae. Kasi sabi nito, at lumapit sa babae, di pinunasan ng babae yung paa ni Jesus at sabi nga yan, binasa ng kanyang luha, at sabi nga pinunasan niya ng kanyang buhok, hinagkan at pinahiran ng pabango, yung si Jesus. Pero dito, hindi dito hindi sinabi dito kasi doon sa English mayroong nakalagay doon Sabi ni Simon, kung nalalaman lang ni Jesus ang babaeng ito, hindi siya magpapapahid. Tingnan mo, actually, tayo dapat ay huwag mapanghusga. Minsan ganun din Minsan may mga kapatid tayong mga Katoliko, may mga religyoso, very religious pa yan, nagsisimba araw-araw. Sabihin natin, palaging nakikita mong nagdarasal. Pero, mapanghusga. Yan, hindi maganda po yan. Kung tayo ay talagang masasabing makadiyos, religyoso, mapalasimba, dapat tayo ay maging tulad ni Jesus. Maawain. Alam mo, compassion, importante sa buhay. Kaysa tayo ay husga ng husga, kulang tayo sa awa. Tingnan mo dito. Kasi dalawang tao ang nakapagtagpo kay Jesus. Una, nung panahon iyon, inanyayahan si Jesus. Tingnan mo ng isa sa mga Pariseo. Ay yung mga Pariseo, mga tugang, sila ay mga religious leaders. Kung sabihin natin, ito yung mga taong simbahan. Sabi nga, si Jesus ay inanyayahan ng isa sa mga religious leader upang makasalo nga si Jesus. Pero mayroong intruder. May intruder. Ang intruder doon ay yung babae, sapagkat sabi dito sa Ebanghelyo, sa bayan namang yaon ay may isang babae na kilalang makasalanan. Tingnan mo. Yan, nagkakaroon ka agad ng sinasabi kong kanina sa mga analysis departmentalist. Kami mga mabubuti, kayong mga masama. Ganun ba yun? Alam mo, sino sa atin dito ang mga mabubuti? Siguro mabobote, malaming bote. Mahilig uminom. O katawan ang bote. Pero sino sa atin talaga ang mabubuti? Kaya huwag na tayong manghusga. Dapat tularan natin si Jesus. Hindi mapanghusga. Si Jesus ay puno ng awa. Alam mo, maganda po yun. Ngayon, nandyan ako sa UST Legazpi in the university as the director of the campus ministry. At the same time, the chaplain. I try to imbibe, pinopromote ko muli ito, that everyone is a blessing. Everybody is a blessing. Sabi ko nga, anong oath-taking yung mga student leaders, pati yung student council, ang dami nila, doon sa napuno yung chapel. Sabi ko sa kanila, you are a blessing to UST. As UST also is a blessing to you. And that way, let us be blessed. Okay, let us. And then we are blessed, then we should be a blessing to others. Alam mo, digdi sa Ebanghelyo, nakita natin, si Jesus, naging blessing siya. Hindi siya naging pagpapala. Hindi siya naging tagapagpalo. May mga taong mahilig magpalo ng palo. Papaluin kita. Ganun, ikaw ba'y Kristiyanong mahilig magpalo? O isang Kristiyanong mahilig mag-share ng blessings o balaog o pagpapala? Kasi maganda maging tagapala ng pagpapala. Anong ginawa ni Jesus? Lagi siyang blessing dito sa babae.
At actually, pinagtanggol pa ni Jesus yung babae na kahit itong babae itong makasalanan, pero gumawa naman siya ng kabutihan. Ang mahirap minsan sa atin, akala mo kung sino na tayo. No, ang sino na tayong mga religyoso. Sino tayong mga banal. Pero kulang na naman sa gawaing banal. Alam mo, ano pa Father Butch talaga ang gawain banal? Ipaliwanag mo sa akin. Alam mo, simple lang. Magmahal ka. Yan naman talaga ang tunay na taong banal ay taong mapagmahal. Tulad ni Jesus. Anong ginawa ni Jesus? Di ba? Mapagmahal siya. Hindi siya nanguhusga. Hindi siya nanglalait. Hindi siya nagmamaliit ng tao. Kundi binibigyan niya lagi ng pag-asa ang sinuman. At kung kailangan ituwid, itinatuwid ni Jesus. Tulad nito, sa pangyayaring ito na si Simon na Pariseo, nilecturean niya. Sabi niya sabi ni Jesus kay Simon, nakikita mo ba yung babaeng yan? Pumasok ako sa iyong bahay at hindi mo man lamang ako binigyan ng tubig para sa aking mga paa. Yung hospitality. Yun. Alam mo, minsan mahilig tayo sa mga religiosity but we do not have spirituality. Kulang tayo sa ang dami natin mga externals. Kulang tayo sa internal. Ano bang ibig sabihin, Father Bus, sa internal? Isa puso mo. Isa gawa mo. Isa buhay mo. Alam mo, hindi ko kayo sinisermonan na. Nagpapaalala lang po ako kasi alam mo, ang kulang sa atin ay ito. Dapat tayo mamuhay na may puso. Hindi lang tayo dapat mabuhay panay ulo. Matatalino tayo, yes! Pero kulang sa puso. Alam mo, importante sa buhay, actually may 3 akong sinasabi palagi sa mga abi ko. Importante po ito. 3 letter H. Ano yung 3 letter H, Father? Head. Totoo yan. Gamitin natin ang isip natin. Gamitin natin ang utak natin. Pero kung may utak sa ng utak to, matalino tayo, matalino. Pero we do not have the heart. We do not have the compassion. We do not have love. We don't have the virtue. Okay? Yun. Wala tayong heart. Anong mangyayari? Actually, yung importante pa rin isa. You have the head. You have the heart. Okay. But you do not use your hands. Ano yung hands na ito? Yung, sabi nga, pag-agapay. Hindi ba tingnan natin yun? Pag reaching out. Yan. We try to reach out. Pagdating sa mga pangangailangan ng tao, kailangan natin yan. Hands. So, it's a combination. Alam mo, minsan kasi, sabi ko nga kanina sa pagbukas pa lang, mahilig tayo mag-dichotomize. Head, ibang head. Iba yung heart. Iba yung hands. Alam mo, pagsamahin natin ito. If you have the head, then use your heart and use your hands to be a human person. Sana po may natutunan kayo ngayon. Ito po, huwag niyong kakalimutan. If you want to be a real person, remember the 3 letter H. Use your head, use your heart, and use your hands, and you become a real person. Anyway, nagpapasalamat po ako sa ating technical man na walang iba kundi si Ronald Baldo. And of course, andyan po ang ating IT production, si Jerome Martinez. Ito po giraray si Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi na nagsasabing, we are all a blessing to one another. Thank you and God bless. Bye-bye.